Ayan guys, kumukulo na po yung ating saingan. So ilagay na natin to. Ayan. Organic na saingan. See, kumukulo na siya. So ilagay na natin ating talbos ng kamuti. Welcome back sa ating channel. So this is Tips Mio. For more videos, please subscribe and follow me on Facebook page. So now for this video is mag-cooking outdoor po tayo. Yung ulam natin is utan bisaya with talbos ng kamuti. So nandito po tayo ngayon sa bahay kubo ni Nanay Gloria. So yan guys, before that is mag-harvest muna tayo. Yan, nandito po yung mga talbos kamuti ni Nanay Gloria. Tsaka yung malunggay, tapos tanglad. Lagyan din natin ng sangig, baho or pampalasa ng ating utan bisaya. Yan po talaga kasi yung ulamin dito sa bukid pag walang ulam, no? So ipakita ko sa inyo guys. So ano pang hinihintay natin? So let's get started. Ayan, so dito tayo mag-harvest ng mga talbos ng kamuti. So yung kunin natin is mga udlot lang, ganito. Yan oh. Ang dami kasi oh. Ang dami na. So soon pag may bunga na po ito o may laman na yung kanyang ugat, kasi nasa ugat po yung bunga ng talbos ng kamote, di ba? Yan. So damihan natin guys para mas masarap yung ating utan na binisaya with talbos ng kamote lang yung gamit natin, tapos lemongrass, tapos sangig. Yan lang na. Solve na po talaga yung ulam natin dito sa bukid. Pag sana masasanay din kayo, di ba? At least napaka-healthy yung ulam ninyo. Di ba? Yan. Ang sarap ng hangin dito, guys. Mafe-feel mo talaga na ang sarap ng hangin. Nakaka-relax. Yan oh. Yan. Yan na guys. Yung ating mga talbos ng kamuti. Yan. Yun. Yan, so parang insakto na to. Okay na to guys. Parang marami na. Yan o. Ang dami na. Ayan, di ba? So ngayon magkuha tayo ng malunggay at saka yung lemongrass at saka yung sangig. Yan, so ito po yung update ngayon natin sa bukid ni Nanay Gloria. Medyo maulan. Yun o. Maulap po yung panahon ngayon. I hope hindi uulan, no? Kasi mahirapan talaga tayo sa bukid pag umuulan. Pero blessing yan guys. Ayan. So kuha tayo ng malunggay. So dito tayo kukuha ng malunggay. Ayan. Kunti lang. So doon tayo kasi nandito po yung mas maraming malunggay. Yan. Yan o, may bulak pa. Yung malunggay may bulak. Bubulak-bulak-lak. Ang mga ibon ay lumilipad.
Sa gitna ng daulap. Ayan. So ready na yung ating malunggay. So next natin harvestin is yung lemongrass. Oo, yung lemongrass. Dito tayo kukuha ng lemongrass. Nasaan kaya yung sangig? Nasaan yung sangig? Hindi ko na nakita yung sangig, guys. I think wala nang sangig, so huwag na natin lagyan ng sangig. So dito tayo. Lemongrass na lang yung kukunin natin. Dito po. Yan yung payag ni Nanay Gloria. So dito. Ito lang. Yan. Kunti lang. Ganyan. Yun Okay na to, guys. So yan, ready na po yung ating mga ingredients. Talbos ng kamuti, tapos malunggay at saka tanglad. Yan lang. Wow, napaka-healthy yung mga mais ni Nanay Gloria, guys, no? Yan, no? So ngayon, punta na tayo dun sa ating munting saingan. No, kasi i-prepare pa natin to, tapos magpakulo pa tayo ng tubig. So tara. Ayan, so lagyan muna natin ng tubig para sabaw. So we need to pakulo pa po yung tubig natin. Ayan. So ilagay na natin. Takpan na natin, guys. Yan. So ngayon mag-prepare muna tayo sa ating mga ingredients. So linisan muna natin. Yan, unahin natin yung ating talbos ng kamuti. Hugasan muna natin yan. So next is yung ating malunggay. Ayan. Ayan, guys, so yung next natin is ating lemongrass. Hugasan na natin yung lemongrass. Ayan. Ayan, so ready na po yung ating mga ingredients. So parang kumukulo na po yung ating saingan. Ayan, guys, kumukulo na po yung ating saingan. So ilagay na natin to. Ayan. Organic na saingan. Oh, see, kumukulo na siya. So ilagay na natin
ating talbos ng kamuti. Ayan. So pagkatapos yan guys, ilagay natin yung tanglad. Ayan, ilagay na natin yung tanglad. Ayan. Ayan. Takpan natin ulit. So pag kumukulo na yan ulit guys, ilagay natin yung malunggay. Tapos titimplahan natin. Yun lang. Tapos na. Diba? So takpan muna natin. Ayan, kumukulo na po yung ating saingan. Ilagay na natin ang ating malunggay. Wow! Yun, oh. Ilagay na natin ang ating fresh malunggay. Ayan. Takpan muna natin. Ayan guys, ilagay na natin yung panimpla nating asin. So asin lang po yung ginagamit natin, oh. Ayan. Wow, sarap nito. You know, yung kulay niya, oh, 'di ba? Kasi yung ginagamit natin is talbos ng kamuti. So nag-iba yung kulay ng sabaw natin. Ayan. So keep safe always po and God bless. Maraming salamat po talaga sa panonood. Thank you for watching guys. God bless. Ingat po kayo. Wow. Bye-bye.